Guys, for today's video, nag-start na po silang gumawa ng bakod, guys. And then dumating na din po yung net po na ilalagay namin sa bakod, yung chicken net na in-order po namin sa Lazada, guys. Gusto ko lang po magpasalamat dun sa nag-sponsor po. Hindi po dahil sa kanila, hindi ko po magawa ito. Sa pagpapaayos po ng aking kulungan ng manok, tapos sa bakod po para hindi po makalabas yung mga manok. Salamat po, guys. I-unbox natin yung yung net na ilalagay po natin sa bakod natin. Ito na, guys, dumating na po. Galing Lazada. Ayan. Binigay na ano, tali. 100 meters din. Wala po. Sa Shopee, ganito mas makapal pa dito. Yes.
Guys, good morning. Hindi kayo, mag-ano muna tayo. Ano? Merienda, almusal. Ayan na guys, noodles. Ayan guys, panibagong araw, panibagong trabaho. Ayan guys. Ayan na kayo. Amen. Ramen. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, ito, bayaw ko yan. Tapos, yan mga tropa pips. Kulang sila ng isa. Nawala yung isa. Nag-absent. Bulungan ng manok. Ayusin nila guys. Para ano.